Hello, good morning mga loves. 7A. Good morning mga loves. Naging ganyan lang yan mga loves. Ano, mayroon pa ng bigote tuloy tingin ko sa mukha ko. Let's go. So, wala pang feedback yun. Kaya, sad ako. Tingin mo naman if sad means food. Ayan na. Ano talaga in-English ito? Hindi ka maintindihan ng mga English ng batang ito mga loves. Struggle is real. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane. Boy Pilas. Kungkung. Hi Boy Pilas. Police report tayo. Pablatter si Boy Pilas. Dito kami ngayon sa police station mga loves. Ayan, hindi pa, wala pa. Inaantay pa namin. Ayan si Boy Pilas. Our mini grocery. Where's Kungkung? There's Kungkung with a penguin hat. Okay, pauwi na kami sa aming mini grocery. Ha ha ha. Okay mga loves, we're home and look at that! I have a new headband para sa tutorial and sa mga reviews ko. Shh, quiet babe. Ingay ni Kungkung. And look what I have. Shh. Ayan mga loves. Para sa mga blackheads and whiteheads. Kasi mahilig kaming nag-ano ni Habi dito sa aming mga ilong. Diba ang cute? Ayan. Nag-ano pa siya ng mga ginusuin namin kanina. Later! Alright, hi mga loves. Look what we have here. Hershey's! Gardenia and the peach mango pie that we ordered earlier. Excuse me. And of course, another pregnancy test. Kasi hindi pa ako nag-red time. Ayan! Ayan nga pala yung aking bagong wait lang. Yan ang aking bagong mga loves design sa table. At ito ang oh! Oh! Atay! Tulog! Oh! Alright! Oh! Oh! Okay, let's eat! Hi! Hi, King! Hi! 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 Pangit ka! Gagawin namin ngayon is gagawa kami ng ice cream sandwich! Yeah! Okay, so of course, meron tayong ice cream. Ito, Hershey. And this one. And ito yun. Kinain na ni Papay. Hindi kungkung. This one is, ito yung kanina yung peach mango pie. Sino din gagamitin yan? I like this one. So, di ba nakikita natin sa Singapore, meron silang ice cream sandwich? Sino yan? Ano ba yan? Nakakaloko. Wait lang ate. So, gagayahin lang natin. Simpleng-simple. Just let's get a scoop of ice cream right here. Kailangan din natin i-flat. Para maging, no, it's not flat. Para maging para maging makapal siya. Parang maxibon. So, ganyan to. Ganito na, di ba? Ice cream niya. And, of course, super simple. Just close that. Okay. And, Kungkung will taste it. Come on. Over here. Alright. Ice cream sandwich! Here. You hold properly. Kasi nanay said, you hold it. Slowly. And, okay. How was it? So cold. So cold! Okay, nanay's turn. So, since favorite namin ang ice cream, or favorite ko ang ice cream, then, nagawa namin ang innovation! Innovation! Okay, nanay's turn. Is it delicious? It's cold. It's cold. Sarap siya. But for me, mas masarap itong
Diretso talaga. But, calves. Do you like it? Oh, thank you so much for our new headbands. Robinsons. I have the bunny one. Kitty. No, that's ano. Parang Mickey Mouse na leopard ang design niyan. Basta cute siya. Bye, ice cream! Ne! Ito yung diet. God and James Dean, but Hollywood soul. I feel we're close enough. Hi mga loves! This is still today. Today is Sunday. Technically, it's Monday. But, hindi pa kami natutulog. Dahil alam nyo na, matagal kaming matulog ni Boy Pilas. Ito siya. At, kain muna kami ng aming midnight snacks. Ito yun. Ayan! Thank you so much, Zest Old Big 250. Of course, yung peach mountain pie. Ang niluto kong scrambled egg. And, gardenia. Yun. At eto. Oishi! Kain muna kami. Dahil nag-iisip kami ng mga giveaways para sa 500 subs. Diba ni? So, may naisip na kami mga cool na giveaways, mga loves. And malapit ang mag 500 subs. 5 na lang. 5 subs to go na lang. And baka nga pag by the time na in-upload ko tong video na to, is baka nag 500 na. Char! Feeler si Mayor. Serious na serious si Boy Pilas, oh. Gutom na gutom. Anyway, kain tayo mga loves. And, ayun. Ayun. Kain muna kami. Hello, good morning mga loves. Sabi na Good morning mga loves. And, bagong gising lang ako. Obviously. But then, ito, tapos na inayos ni Kungkung ang aming bed. And yes, si Kungkung ang nag-aayos ng bed namin, mga loves. Ganun ko siya tunin. Charot! Okay. Yes, that's right. As early as now, pinapa-arrange ko na siya sa bed. And sa mga toys niya din, siya nag-a-arrange kapag tapos na niyang pinaglaruan yung mga toys niya. And this one, right here, in my nose, ito yung ginamit namin ni Hubby, remember? Dun sa isang vlog namin, which is this one. The Watson's Nose Pore Strip Charcoal. Ang ginawa ko, dalawa yan. Pasensya na sa, kung ayaw kung ayaw yung mukha ko ngayon. But dalawa to, kasi ito yung sa one full. Then ito yung parang ko siya. Kinalahati ko siya. Naging ganyan lang yan mga loves. Mayroon palang bigote tuloy tingin ko sa mukha ko. But anyway, naging ganyan lang yan kasi uminom ako ng tubig kanina. Kaya nag-absorb ng water yan, ng liquid. Diba? So, by the way mga loves, ito yung natural lighting ng aking kwarto. Kasi ito yun, meron akong dalawang bintana sa harapan ko. Ayan. Ayun. So, mamaya pala mag-film ako ng aking haul ng mga latest kong mga nakuha na mga items. Aside dun sa na-haul ko na makeup. But ito yung, ang tawag nito, ito yung haul na combination. Hindi lang makeup, but din mga gamit. Kaya, excited. Okay, so, nga pala, nagluluto ko. Wait lang, titingnan ko muna yung niluto ko, yung rice. If okay na ba yun. Check up nga na. Okay na pala. Alright! Let's call. Oops! We're gonna eat now! Okay, dance. Come on. What are you doing your face?
Yeah, this is my lucky face. Okay, so kakain na kami ng at ulam namin. Para kasi yun. Sad lang kasi yung inaantay ko na sana ma-approve na in-applyan namin, wala pang feedback. Kaya sad. Oh. Oops. Ah, princess. Come on, King, let's go. So, wala pang feedback yun. Kaya, sad ako. And you know naman, if sad means food. Ayan na. Kain tayo mga loves. Meron kami nga. I want to rice. Wait lang. I want to rice. Yes, I will get rice for you. Meron kaming corned beef with... And bread. No, this is potato. And we have scrambled eggs. Ayan. And we have the bread. And I want to open it in the bread. I want to open the bread. you wanna open the bread? Okay, good. You open it properly, huh? Ayan, Miss Little Independent Big Tummy Girl. Look. Okay, so yun mga loves, kain muna tayo ha. Join us. So, ang gagawin ko ngayon sa bahay is... Oh, bakit may ganyan? Ah, may sponge. Ang ilong ko talaga namula. Bakit kaya? So, ang gagawin ko ngayon sa bahay, mga loves, is, of course, maglilinis ng bahay. Unahin ko yung CR siguro. May nag-chat. Si girl princess, big tummy. What's that? I don't know. It's an apple. And helicopter. So, big tummy eh. Okay mga loves, kakatapos ko lang. My baby sister. Yep, baby sister. I want to go here. Okay. Bike. So, kakatapos ko lang mga loves mag-video ng aking mga April favorites. So, I think before ko to i-upload, na-upload ko na yun. So, lalagay ko na lang yung link below pag hindi pa nakita. Wow, cute-cute nga. Ariana Grande style. Tingnan mo ang ginawa ni Kungkung. Okay, go on. Okay, so dito kami sa labas ngayon. Pahangin. There's no swimming pool. Papahangin kami mga loves. Ayan. Ito yung aking no makeup look. You would like to know this look mga loves? Gusto nyo? Yes. You miss purple again? Okay, it's okay baby. Yun, anyway. Yeah, it's working. English baby, Madam Baby. Madam Baby. So, yan mga loves. Napapangin lang kami dito sa labas ng bahay. What's happening? Oh, there's a letter. Oh, it's the neighbors. It's not ours. Ano talaga in-English ito? Hindi ko maintindihan ng mga English ng batang ito mga loves. Tingnan mo. Struggle is real. Pedal ng pedal, hindi naman nakakamove. Tanan. Ayan. So,
So, mag-edit na naman ako mga loves. As you can see, this is my workstation right there. This is where I do my stuff. Mag-edit ako ngayon. I think mag-edit ako, tapos magluluto ako ng ano eh. Luto ko ng sinigang ngayon. Ang dami kong gagawin. Joke lang. Ayan na mga loves, magluluto na ako ngayon. Ng pagkain, of course. Oops! No, hindi pwede. Okay, so ayan na. Mag-cook, experimental ito ngayon. Okay. Experiment si Buchi. Yung pagkain. Yan na, aking experiment habang bumibula-bula isang sila. Right? Pinapa-caramelize ko lang. Sana masarap. Alright. And yung stew. Mas masarap. Mas maling-maling. And yes! Ilalagyan natin ng ginisip flavor mix para sa flavor. And more pork cubes. Oops! Yung mga loves, lilipat ko na siya sa malaking malaking lalagyan para yan itong mga karne. Oh, grabe! Currently, niluluto ko pa. Ayan na, nilipat ko sa malaking kaldero para yung sabaw niya. At for now, ako ay magla-log-in muna mga beshi, mga loves, dahil ako ay may trabaho. Ito na yung finished products mga loves. Masarapan sila Boy Pilas. Hi! And si Kungking. No, that's mine. And ako my loves. Mga loves. Nasarapan din naman. Kaya lang wala akong rice. So, walang rice. Ganun talaga ang buhay. Ang gustong pumayat. Siya na yung kungkung yan. Yes. Okay. Ganun talaga ang life ng gustong pumayat. Pero hindi pa pumapayat. Boy Pilas ba? Init. Initan. Ito masarap. Amazing. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.